Ang kagawaran ng pagsasaka para sa Gitnang Luzon sa pangunguna ng Regulatory Division kasama ang Philippine Rice Research Institute o DA PhilRice ay nagsagawa ng 2 araw ng pagsasanay sa Pest Risk Identification and Management o PRIME sa mga farmer leaders at agriculture extension workers ng Castillejos, Zambales nitong ika-22 hanggang ika-23 ng Hulyo. Ang PRIME ay isang 4 na taong proyekto sa gitna ng International Rice Research Institute o IRI, DA PhilRice at Bureau of Plant Industry o DABPI na naglalayong maunawaan ng mga kadahilanan ng peligro para sa mga paglaganap ng peste at tukuyin ang mga naangkop na diskarte at taktika sa pamamahala upang mabawasan ang pagkawala ng ani. There are 5 major pests considered of leaf and neck blast, bacterial blight, brown plant hopper, kung narinig niyo po yun, the tongue growth, and isa po is yung rodents natin. Tinalakay sa pagsasanay ang mga pangunahing mapanirang peste ng palay at kung paano ito mapamahalaan ng tama. Pagkilala sa mga kaibigang kulisap, paggamit ng Prime Web app na magagamit ng mga AEW sa paglalagay ng mga datos sa kanilang mga pagsasagawa ng monitoring sa kanilang sakahan. Meron po tayong ginagawang monthly data gathering. Meron po tayong mga kasamang mga data gatherer. Tapos monthly rin po pala nagbibigay po kami ng pest advisory sa mga munisipyo. Ayon din kay Esteban, kung sakaling kakitaan ng peste ang inyong palayan, maaari makipag-ugnayan sa kanila sa numerong 0946-602-7322. Ito po ang inyong lingkod, Ernest Payawal ng Agri Balita, Central Luzon.